Welcome back mga ka-Chelicious. Ngayon ay magluluto tayo ng napakasarap na milk bomb. Para sa ating creamy milk filling, kailangan natin ng 1 can of 370 ml evaporated milk, 1 cup of condensed milk, and 1 cup of powdered milk. Dissolve nyo lang sa 1 1/2 cup of water. Ang ginamit ko palang powdered milk ay ang 4 sachet of Swak Bear brand. Mix nyo lang ng mabuti hanggang sa ma-dissolve na ang ating powdered milk. Kapag na-dissolve na ang ating powdered milk, i-mix lang natin ito sa ating 1 can of 370 ml evaporated milk and 1 cup of condensed milk. Haluin lang ito ng mabuti hanggang sa mag-mix ang ating mga ingredients. 장가갈 수 있을까? 장가갈 수 있을까? Mag-a-add rin tayo ng 8 tablespoon of cornstarch at mix lang natin ito ng mabuti hanggang sa wala ng buo-buo or lumps. 어려운 일이야. Isa lang natin ito sa ating kalan for medium heat setting. At haluin lang natin ito ng mabuti hanggang sa maging malapot na ang ating creamy milk filling. Mga ka-Chelicious, napaka-importante na continuous ang ating paghalo ng ating mga ingredients para hindi magbuo-buo ang ating creamy milk filling. At this point na malapot na ang ating creamy milk filling, i-adjust lang natin ang ating fire into low setting. Then, add 1 tablespoon of butter or margarine at haluin lang ito ng mabuti hanggang sa ma-melt ang ating butter. 장가갈 수 있을까? 장가갈 수 있을까? Kapag na-melt na ang butter, i-transfer lang ito sa lagayan at pwede na tayong makapag-proceed sa ating dough. Para sa ating dough, kailangan natin ng 1,000 grams of glutinous rice flour or 1 kilo of glutinous rice flour. Kailangan po glutinous rice flour, hindi po rice flour. Mag-a-add din tayo ng 1 cup of cornstarch, 1 1/2 cup of white sugar or you can add more kung gusto nyo ng mas matamis. Add 1 tablespoon of salt just to balance the sweetness and mix lang ito ng mabuti. Then add 2 can of 370 ml evaporated milk. Mag-a-add rin tayo ng 3 cups of water and mix lang natin ng very well ang ating dough. Dapat ganito ka-smooth ang ating dough at pagkatapos lagyan na ito ng 1/3 cup of melted butter or margarine. I can control
Pagkatapos, divide nyo ang mixtures into your preferred flavors or colors. So, akin, ginawa ko is 4 colored, which is green, red, blue, and choco flavor. Kapag hindi na masyadong mainit ang ating dough, ilagay ito sa ating lanera or plate. Mga ka-Chelicious, napaka-importante na i-grease natin ng margarine or butter ang ating plate para hindi magdikit-dikit ang ating dough while mixing it. Malalaman nyo if okay na ang ating dough, it must stretch nyo ito ng very well. Dahil marami pa tayong flavors na imamasa, i-cover lang natin ito sa cling wrap para hindi mag-dry ang ating dough. Now, you can divide your dough kung anong size ang gusto nyo sa inyong mochi. Stretch lang natin ng ating dough or flatten lang natin na to ng very well and add 1 teaspoon of creamy filling or you can add more. And make sure to seal it para hindi mag-leak ang ating creamy milk filling. Pagkatapos, i-coated natin ito sa desiccated coconut and chill it for 30 minutes or 1 hour. And mga ka-Chelicious, napaka-importante na naka-gloves kayo while ginagawa ito kasi hindi na ito lulutuin pa to avoid contamination. And ready to serve na ang ating napaka-Chelicious na milk bomb. Mga ka-Chelicious, no joke, napakasarap talaga ng ating milk bomb. Very creamy inside and sakto lang yung sweetness nito.